Bagsakan. Pag ganitong hapon, bagsakan talaga gulay dito, ganitong oras. Hapon, bagsakan talaga. Tapos pag umaga naman, bagsakan ng tao. Nasa papalabas siya. Hindi na picturein mo, bandag mo. Oo, gulay lang. Ito naman. Kaya nga dun sa gulay ka mag-picture doon. Oo. Para na makita pa kay Jessica so. Ito naman si ate. Hindi na picturein mo, bandag mo. Oo, gulay lang. Ito naman. Kaya nga dun sa gulay ka mag-picture doon. Oo. Para na makita pa kay Jessica so. Karakal?